So dunggo na ta sa isla nga among trabahoan mga higala. Ari mi diri maglimpyo karon. Amo ning hawanan ang mga nanglutaw nga mga sagbot. So mga higala, kumusta? Niya kita karon sa lugar sa Campbellford, ning usa ka isla diri sa Bradley B. Pero sa dili pa, i-click ko sa ang subscribe button, like, ring the bell, and share. Tagay. Mga sayo kayo nagtagay ang tara. Amo nang yung sugdan diri doon. Trabaho. Mao ni una namong trabaho mga higala pag kahiganing mga nanglutaw nga sagbot. Kay mo pilipit mangguni sa propeller sa pambot muning limpyuhan. Kay nayo maabot nga party ang bagong tagiya nga nakapalit ani. Atong unang summer, nag-rake ko sa yuta. Karon sa tubig na sa ko mag-rake. Ha? Taglay. Aray, Irla Nancy. Medyo gamay ra piraor among suhulan ni mahigala kay gaan naman trabahoan noon. Tag $15 lang per hour. Canadian dollar na siya. Akot nga ning weeds. Kutas oy yahak. Ano to? Amo nang limpihan. Napidagan no. Pero kani dapita mo yung unahon para magian hindi mo sabod sa lukot sa kwan, propeller sa pambot. Cotton dito. Nya taguan sa libunan. Ako to sagni. Ako sa mga weeds, ang lutaw. Sakay sa boots. Buat. Ayan si Intoy Gardosi or Sian Tabungar. Ang nakapalit ani mo tagiya sa balay nga iyang yabangan dito sa Toronto. Unya napoy pabrika or shop ang tagiya ani ang daghang kwartang tagiya ni nga Israelan kan taga Samar ni Sian Ano talaga gamitan yun? Talupon. waray tawag Ano talaga yung mundo gamitan? Oo. Aldo. Ako ginagamit lang ako ng amo ko. Dito kami ngayon kasama ko si Hinaharap Paring tayong Jis. mahirap. Hi! Punta kami sa isla. Iner kita pag ano yung taga-video. Okay. Ako na mag Ano ba ito gamitin? Kaya siya na naman ito. So diri ta dapita naguna og pangsarap aning lutaw nga mga sagbot magigala. Samtang sila si Sian or Intoy Gardosi og si GC Gabina tapos pikas ng galab og murag daat murag kugon ba. So ako diri kung dapita. Akong gamit diri mahigala rake nga hiligtan para mura magdamingit mingit og sagbot dirahon pa daw ang daplin.
ikaduha na lang kong balik diri. Tong miaging Sabado o Domingo diri po mi pero wa kay nako mabidyohi. So ikaduha ning balik kuyog na ko kuyog na namo si Jisin Gabina. Mao na higikan dito sa isla among sakay sa pambot dalhon diri nga kartilyahon ihuwad adto sa luyo kilid kalibunan. Gikan mi dito. Mao ni diri ang gitrabuhan. Diya musuot diya para masakay dito og pambot sa isla. Anang lake. Kung niya kana diha. Wala mong labayan sa sagbot nga ng lutaw. Diri na ako gitapok ang akong basura o kartilya. Yan yung suot pa doon rin. Langgam diri sa isla nga gamay. Nasaag. Ako kayo, flamingo. Ang liod to sa amin kay buto naman, alas 12 na. Tilapia. Ikaw lang nag-i-edit ito ba ng ano mo, video? Kuha ni Boss Romy. Kulang. O sana na nabilin? May $10 ako doon para di ka lang taong ka na. Hindi, malay mo. Laki lang sasayang sa buhay mo. Hindi, malakas yan sa Pilipinas eh. Yung mayroong kang ano. Halimbawa, may mga ala-alaga. Tinitay ko kanina. 53 cents lang yung revenue. Makipag-collab ka sa mga vlogger. Eh, hindi ako mangingialam dyan. Nagamit lang ako ng ano. Dala nga rin ang sarili ng tubig. Dala nga rin yung Sirang importante, yun lang ipapaalam ko. pagkanto ka ng CR eh. Pwede ka na magdala ng lalagyan ng CR ah. Daghang salamat sa inyong pagtanaw niya kung salida mga higala. At tangin ninyo ang part 2 ini kay napanisay part 2 nya mas daghang nindot nga